Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. Let's address the elephant in the room. I know you have been investigating this Pogo since the previous administration. Okay. Sa pagbasa niyo sa mga nangyari based on all the information that you have, bakit ba tumindi yung Pogo operations dito? Bakit mas parang naging brazen sila, very emboldened, bakit lumago? Lumago talaga dahil naging de facto policy ni Duterte binuksan niya wide ang mga pintu natin pati yung ating mga ports of entry sa na dapat under watch at uh, may jurisdiction ang Bureau of Immigration hinayaan sa kanyang de facto policy na kasangkapanin yung mga uh, travel and entry documents tulad ng Visa Upon Arrival na nakita natin nung maraming buwan ng investigasyon sa Pastilla Scam. At meron siyang mga uh, kasabwat at kasosyo dyan uh, pati sa foreign private sector. So hanggang ngayon, napakatinding sakit ng ulo sa atin ang POGO. Nagsimula sa POGO-related prostitution hanggang illegal Uh, recruitment and detention ng mga foreign nationals dito hanggang nga sa pastillas scam, hanggang human trafficking, crypto scamming, ngayon money laundering at posibleng uh, espionage. So naging de facto policy kasi ito kaya at kumbaga nabuksan ng floodgates sa de facto program on the ground nitong mga pogos at ngayon humaharap tayo sa napakamalain na mga epekto nito at kinakailangan talaga na aksyonan ito ng lahat ng sektor, lalong-lalo na ng gobyerno. Kami sa legislature, ginagawa namin ang aming tungkulin sa pamamagitan nitong investigasyon minsan nang sa pamamagitan ni Sen. Sherwin, nung chair siya ng Senate Committee on Economic Affairs, nakapaglabas na kami ng committee report. Karamihan naming mga miyembro ng kanyang committee noon ay pumirma sa committee report na yan na pinapaalis na ang Pogo sa loob ng tatlong buwan. So kumbaga, minsan nang nagsalita ang Senate, sense of the Senate laban sa Pogos. Ilang beses na rin akong nanawagan, Christian, kay Presidente mismo, na kung kulang sa bilis ang aksyon namin sa lehislatura pwedeng pwedeng umaksyon ang executive sabihin lang ni presidente tulad ni Duterte noon kung si Duterte noon open doors to pogo kung sabihin ni presidente ngayon tigil na ang pogo paalisin na yan dito pwedeng magsimulang mangyari na yan eh so anong iniintay natin anong iniintay ng gobyerno Yeah, precisely. Pero given how big these Pogo operations have, have become, ano sa tingin yes. niyo yung realities, how likely would they be stopped or banned? Well, uh, mukhang pahirapan pa rin. At dahil pahirapan pa rin at hindi natin alam kung sooner rather than later ito ma-action decisively, conclusively, ibig sabihin lalong dapat hindi kami mag up dito sa Senado at iba pang mga institusyon at iba pang mga sektor na manawagan talaga itigil na ang POGO para makafocus na tayo sa pag-ayos uh, ng maraming at malalaking at mukhang malalim at malawak na gulo na dulot nito sa ating bayan. Oh, pero dyan sa Senado, ano po ba yung sense na nakukuha nyo? Majority ba would support uh, banning Pogos? Kasi sa previous interview ko with uh, Professor Shelo Magno, hmm. she appeared in one of your hearings ni, Sh ni Senator yeah. Sherwin under the previous administration and explain niya yung cost-benefit ng Pogo. And di hamak, obvious naman, di ba? Mas hmm. malaki yung risk. Tsaka okay. yung mga gulo na nakikreate nito kaysa rin sa so supposed uh, economic benefits. Pero isa hmm. raw sa mga hindi convinced doon, Uh, yung Senate President yung ngayon, si Jesus Cordero. Uh -huh. O, ba paano yun? Ano yung nakukuha niyo sense among your colleagues? Well, ang sense ko ay kaming mga pumirma at naninindigan sa committee report noon ay ganun pa rin ang paninindigan laban sa Pogo. At sangayon talaga ako kay Professor Shello na kahit yung mga diumanong magiging benefits ay lahat mga pangakong napako at ang laki pa rin ng utang ng mga pogos uh, sa gobyerno in, in terms of taxes tapos yun na nga ang dami dami daming social economic at ngayon nasisilip nating political costs no uh, ills na dulot ng pogo sa atin kahit pa uh, merong uh, pinakamataas Uh, na liderato namin sa Senado na sa tingin ng iba ay hindi bibigyang daan ito. Pero lahat naman po ay collegial at lalo na siya, no uh, lalo na kung mananatiling malakas yung aming committee system, so nakapanganak na ng ganyang committee report noon at sigurado ko paglabas ng committee report ng Senate Committee on Women sa aming apat na taon ng investigasyon sa POGOS, ay siguradong uulitin namin yung rekomendasyon ng nakaraang Committee on Economic Affairs na ipasara na talaga, paalisin na ang POGO at singilin ang accountabilities ng lahat ng gumamit o kumasangkapan sa POGOs para labagin yung ating mga batas at labagin yung mga karapatan ng ating mga mamamayan at maaring pati karapatan ng ating gobyerno o estado. Mm -hmm. Lastly, Senator Risa yung isa sa mga kinaka, uh, kinababahala natin dito, maraming Pilipino, yung Manchurian Candidates. Ah, opo. So, ano mang nakikita nyo nga ano? Kasi nga, yung huling uh, administration natin, sobrang sip-sip sa China. Sobra. Tapos ngayon, may mga nadidinig tayo mga politiko, mga colleagues siya rin, no? Hmm. Parang pinagtatanggol yung interest ng China. Hindi hmm. pa natin alam yung, yung scope or scale niyan sa local level. Pero from a policy perspective, ano ba mga pwedeng gawin para at least mas, ma, mas mapahirapan hmm. yung idea na baka magkaroon na naman ng, magkaroon ng Manchurian candidate sa 2025 or worse sa 2028? mm, -mm. Well, na naman is, uh, are the correct words dahil posible talaga na nagkaroon na at nagtagumpay na ang ilang mga Manchurian candidates nung nakaraang mga eleksyon, lalo na't nakita natin yung isang posibleng pruweba, yung masyadong pagiging halos solong nakatoon lang sa Beijing ang foreign policy uh, nung administrasyon ni Duterte at mabuti na lang, mas pinipihit na natin ngayon ng lehislatura at in fairness ng executive sa mas malawak na hanay ng mga bansa uh, sa buong mundo. Kung may mga kasama ako na sa tingin ninyo o ng publiko ay Uh, dinedepensahan uh, uh, ang China. I would put that down to mga policy differences talaga namin, policy debates, uh, gayong ang Senado ang treaty-making body ng Pilipinas. Pero uh, nananatiling uh, si Presidente ang chief architect of foreign policy. Pero ulit, kaya importante kung anumang opinion o o payo ang maibibigay ng Senado as a whole, lalo na, ng uh, majority dahil sila yung pinakikinggan niya. Pero mananatili din kami sa minority, yung aking minority leader na si Senko Coco Pimentel, mag at pati ako mag ng critical viewpoints tungkol dyan sa ipinapakita ng China uh, laban sa atin, pati dito sa Pogo Front. So on the policy front, in particular, sa mga bills namin, halimbawa itong uh, kasunod ng um, Philippine, oh sorry, ito yung uh, at bar ngayon, yung Philippine Maritime Zones, uh, napaka-importanting um, Napaka-importanting companion measure sa isang kapapasa din lamang namin para bigyan ng ngipin sa batas yung ating tagumpay noong 2016 sa United Nations Convention on the Law of the Sea uh, sa The Hague. Uh, in terms of uh, budget interventions din, dapat patuloy yung aming uh, suporta sa Philippine Navy, sa Philippine Coast Guard, sa BIFAR na pangunahing uh, dumidepensa sa ating mga mangingisda, sa ating mga karagatan at uh, likas na yaman sa dagat, sa West Philippine Sea at sa lahat ng maritime zones ng Pilipinas. And dapat talaga tuloy-tuloy ang aming pag-imbestiga kapag merong ganitong mga nakakabahalang mga issue tulad ng POGO na nagsimula sa uh, relasyon niyan sa prostitusyon pero dumako at dumako din sa ganito mga posibleng angulo ng espionage at sa pambansang seguridad. So, ibig sabihin, on all fronts, uh, on the policy front, sa amin sa Kongreso, Uh, on the executive front sa ilalim ni na presidente. At siguro, Christian, lahat tayo mga Pilipino, pati sana yung ating mga kababayan sa private sector at sigurado ang civil society, ay uh, isang pangunahing halimbawa dyan, yung atin ito, kababalik lang sa kanilang pangalawang civilian convoy dun naman sa Baho de Masinloc at ngayon may nilunsad na bagong kampanya na adopt a payaw na talagang suporta sa ating Pilipino mangisda. Huwag lang tayong mag up. Dahil sa harap ng ganitong mga social at geopolitical uh, na mga problema, eh, talagang kailangan uh, lalong palakasin ang pagkakaisa natin para naman itaguyod ang interes ng bawat Pilipino at ang pambansang interes ni Inang Bayan. Kunyog, halikan na kasama halika ka. Kunyog. Ka ka ka, kapag buklot ay may pag-asa sa sulisayes mitenau isa ang pananaw sa bagong pilipinas ang bunyog isisigaw bunyog bunyog